Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Simulan na natin, my love, ang aking programa, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. At ito na nga po ang unang stop ng ating hashtag Biyaheng Work It Out. One of the many reasons as to why natutuldukan ang alinmang relasyon ay yung mga unexpressed feelings or unshared pain. Yung mga pagkakataong nasaktan ka sa ginawa ng isang tao or na-offend ka sa actions niya towards you and wala kang sinabi. Hindi nyo pinag-usapan, pinalagpas mo at kinimkim mo. You know what they say na kapag ang maliliit na bagay, inipon mo dyan sa puso mo, one day sasabog ka na lang? That's true, my love. So do not let yourself snap over matters na pwede namang pag-usapan. Work it out. Lagi mong isaalang-alang kahit pa anong klaseng relationship yan. Now, the reason as to why affected ka, ganyan ka ka-affected, is because that person matters to you. So if that's the case, talk and work it out. Kausapin mo siya. Sit down and have a meaningful conversation about the things that bothers you sa relationship ninyo. Huwag mo laging palipasin, huwag mo laging kimkimin. Kasi yung mga unspoken pain na yan may cost you your relationship with that person. Isipin mo, ano ang mas hassle? Ang magkaroon ng heated discussion with that person, pero at least aware na kayo sa lapses ng isa't isa, or ang convenience of not talking about it but completely drifting apart and losing that person in the process. Think about it. Which one you like better? Okay? A second stop ng ating hashtag Biyaheng Work It Out. Ayan. Love kapag nag-open up ka sa isang tao about sa mga bagay na sa tingin mo ay mali sa kanya. I hope you are not expecting them to change overnight. I hope hindi mo ina-expect na kinabukasan pagising mo, he or she is already a changed person. Because love, that's not how it works. Working things out, lalong-lalo na sa sarili, is a process. A continuous process. It's a tricky and quite long process. Imaginein mo kasi yun yung something na nakasanayan niya eh. Babaguhin lang niya yan because it doesn't sit well with you or ayaw mo. If it is something na inappropriate naman and sa tingin mo reasonable lang na baguhin niya agad, still, give that person the benefit of the doubt na he or she agreed na baguhin yung sarili niya to one, make you happy, and two, compromise. So love, be patient with the people who are going through some changes. Be patient that sometimes baka bumalik yung dating habit nila and you'll have to pick them up again or remind them again sa napag-usapan ninyo. Be patient with encouraging them and motivating them to change their old habits. Remember love, if the person matters that much to you, kaya gusto mo silang magbago for the better, then be with them sa journey of change. Don't just push them to do it. Travel with them through it. Okay? At oras na para sa ating biyahe sender of the night. This one was sent to us through our mobile number 0917-851-4329 at galing ito kay Diana. Basahin na natin, my love. Sabi dito, Dear DJ Lala, gusto ko lang sana humingi ng payo sa mga nangyayari sa buhay ko. Meron po akong 2 anak na lalaki sa namatay kong asawa. Sumubok akong magmahal ulit at nagkaroon ako ng ka-live-in. Okay naman po kami nung una pero kalaunan, naging palainom siya. Laging lasing kung umuwi. Tanggap ko naman sana ang mga pagkukulang niya kasi wala namang taong perpekto. Kahit nga minsan hindi siya nagpapaalam kung saan siya pumupunta basta't umuwi na lang siya ng lasing. Para bang mas inuuna niya ang mga barkada niya kesa sa amin. Isang araw, nagdesisyon kami na mag-abroad ako. Pinupush niya talaga akong umalis kahit pa nag-aalinlangan ako dahil sa mga anak ko. Hindi kasi ako sanay na malayo sa mga anak ko eh. Pero dahil lagi niya akong pinupush, umalis ako at nagpa-Maynila. Sa kasamaang palad, hindi naging maganda ang pakitungo sa amin ng agency na inaplayan ko kaya hindi ako nakaalis ng bansa. Ngayon, merong kumupkup sa akin dito at tumulong at medyo nagkakapalagayan na kami ng loob. Feeling ko, mahal ko na siya kasi pinapakita niya sa akin ang pagmamahal na hindi ko nakikita sa partner ko dati. Naguguluhan na po talaga ako at palagi na akong umiiyak sa mga nangyayari
sa akin. Sana po matulungan nyo ako. Well, Diana, I understand yung need mo to be with someone. Kumbaga, naging tragic na yung onset ng buhay may pamilya mo. So, you kinda need someone to be with you through the process of life. Kumbaga, through the process of pain. Kumbaga, gusto mo ng katuwang sa buhay. Nagigets ko naman yung part mo na yan. And hindi din hadlang ang dalawa mong anak for you to have a partner that's worthy of you and that will be a good partner for you sa buhay mo. It's just that as of the moment, love, hindi ko lang nakikita kung saan yung priority mo, kung ano or alin ang priority mo. Yung magiging partner mo o yung mga anak mo. Kasi yung pag-alis mo, what bothered me is yung pag-alis mo is because pinupush ka ng partner mo, ng ka-live-in partner mo. Pero not saying or hindi mo sa akin sinabi na you are also talagang trying to do this because of your kids. Kasi gusto mo silang bigyan ng magandang bukas. Feeling ko kasi yun dapat ang on the top of your head, on the top of your list. Kumbaga, first thing that comes to mind, agad-agad ay yung pangangailangan ng mga bata kasi sila yung prioridad mo. And now na nasa Maynila ka, again, lalaki ulit yung problema mo. So love, ang iniisip ko lang medyo na-derail ka na. Kumbaga, nagkaroon ka ng partner because you want someone to be there with you habang pinapalaki mo yung mga anak mo, pero sa nakikita ko, nadidistract ka ng mga nagiging relationship mo to the ultimate goal na gusto mong maabot. And that is to be there for your kids. Now, kapag nasettle na yan sa mentality mo na ang priority mo dapat ay yung mga bata, kung ano yung mas makakabuti sa kanila, kung ano yung mas makakapag-provide sa kanila ng magandang bukas, at makakapag-provide sa inyong family ng stability with or without a partner, kapag nasettle mo na yan sa head mo na ito dapat ang priority ko, then let's go dun sa mga partners mo. Let's go dun sa relationship mo. What I think you must do, my love, is take a pause. Kasi feeling ko yung vision mo na of being in a relationship ay kung sino yung mas nakakaunawa sa'yo, nakakaintindi sa'yo, nakapagbibigay sa'yo ng gusto mo hindi ng kailangan mo. Tinitignan mo na siya as someone na mas nagmamahal sa'yo. When in fact, in relationship, you have to be willing to be in good times and bad times with that person in order to identify na yung relationship na meron kayo is something real and long-lasting. In other words, my love, wag kang magmahal ng tao or wag kang magstick sa tao just because convenient siya sa'yo. May mga taong magaling lang sa simula. May mga taong syempre dadating sa buhay mo, sasabihin yung mga gusto mong marinig, gagawin yung gusto mong makita kasi nag-uumpisa pa lang. Pero kalaunan, katagalan, makikita mo din yung tunay na kulay niyan. Parang kung paano kayo nagsimula nung nauna mong partner. Ganun yun kasi you have to put your best foot forward sa onset ng relationship. So I think, love, you have to take a pause from all these relationship and just focus on you being a mother. Sa tingin ko, dun ka lang muna dapat mag-concentrate sa pagiging ina, sa pagpo-provide ng magandang bukas para sa mga anak mo, sa pagpo-provide ng stable na buhay para sa inyong mag-iina, para with or without partner, hindi ka mangangamba na mahihirapan kang palakihin yung mga bata kasi even on your own, kaya mo. Love, let me tell you this. Masarap sa feeling na meron kang partner to grow old with, to help you in getting through life's challenges. Masarap sa feeling yan, lalong-lalo na kung ikaw ay naging single mom or single mom. But you can also do without a partner. Kailangan mong matutong tumayo sa sarili mong mga paa. Yung wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo at wala kang ibang pagtutuunan ng pansin kung hindi yung mga anak mo. Okay? So love, again, mag-pause ka muna, take a break ka muna from having relationship kasi nag-overlap na Hindi porket yan yung convenient para sa'yo ngayon, ibig sabihin yan na yung mas makakabuti sa'yo. Kasi ang ibinibigay niya sa'yo ay gusto mo, pero hindi yung kailangan mo. Okay? Well, Diana, I hope nakatulong ako at ikaw, kabisyo, kung gusto mong maging katulad ni Diana at maging biyahe sender natin of the night, all you have to do is send your problems sa aking Facebook fan page, DJ Lala Banderas, o kaya naman, i-text nyo sa aking mobile number 0917-851-4329. Kasama nyo pa rin po, DJ Lala Banderas, at ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio, GVGV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.